Title unification ang isa sa kinasasabikan ng mga tagapanood. Sana ngayong taon ay may isang Pinoy na lalahok. Parehong nagpapakita ng motibo na handang makipagtagisan ng dalawa. Kaya malaki ang tsansang magtatagpo ang mga landas nila. Kakayanin kaya ni Mark na magapi ang mandirigmang Mexicano? O papaulanan lang siya ng suntok kaya chibog kay El Terremoto? Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Come to the conclusion of the 9th round. Magsayo beginning to put the pressure on Russell down the stretch here. At para maging member ng ating channel ay pindutin lang ang link sa description o i-click ang join button. Once and for all, let the brawl begin! 2019 pa ang huling title unification na nilahukan ng isang Pinoy. Bigo ang Filipino Flash na maiuwi ang dalawang titulo kontra sa Hapon. One of the best fights I've seen. I've enjoyed this. I really have. It's been amazing, and hats off to both guys. Fantastic stuff. Well, they go toe-to-toe to the final bell. Dismayado dahil kansilado rin ang sanay bakbakan ni Donaire at Casimero. Ngayong taon ay may tsansa rin si Marlon Tapares para sa dalawang titulo. Marami pa tayong champions in the making na patuloy ang pag-usad. Mga undefeated at road warrior na balang araw ay bubungad. Ganoon din ang colonial brother natin na Mexico. Kaya kapag usapang boxing ay laging pasok ang Pinas at Mexico sa panlasa ng mga tao. Bago ang ating pambato, ay isa lang muna natin ang future Hall of Famer ng bansang Mexico. Leon, el famoso Terremoto Santa Cruz. Talagang matindi kung magpakawala ng kombinasyon kaya mabenta sa mga tao. One of the most exciting champions ngayon na walang inuurungan. Sulit at walang aantukin dahil hatid niya ay umaatikabong bakbakan. So they will go toe-to-toe up to the final bell, and it's in the hands of the judges now. Dati lumalaban pa nga ng 3 beses sa isang taon kahit may titulo na. Hindi mapili sa kalaban at handang umakyat ng timbang para lang makasampa. If you had to choose between any of them, who would you like to share the ring with? Well, right now I think the strongest and the toughest I believe Magallanes. So Yeah. I want the toughest, so I think against him. Dahil sa mga risky moves niya, kaya kartada'y nadudungisan. Humble at nakangiti lang, subalit ang dalang bagsik ay hindi basta-basta. Kapag ito ang nakadaupang kamao ni Magsayo, abay tiyak, isa sa kanila ang tutumba. Total nabanggit na, abay kalaga na natin ang isa sa pinaka-eksplosibong boksingero ngayon. The undefeated Mark Magsayo Magnifico. Unang nagpakilala sa buong mundo sa isang engrandeng KO nakaraang taon. That's a big, strong kid, Magsayo, who hit him, who came back really well. Buena mano at bagong pitas pa lamang ang hawak na titulo. Dahil disiplina ang itinanim, abay gantimpala ang siyang aanihin. He is still undefeated and the new. There is a new king. Isang mandirigmang Boholano na may lakas na purong-puro. Masasagot ngayong taon kung kaya ba niyang panatilihin ang kampyonato. Nagmalanaro to pa nga at nirepresenta ang bayan niya na parang Konoha. Siya'y nanggaling rin sa hirap katulad ng karakter na kanyang dinadala. Sa susunod niyang sampa ay tiyak mas malaki ang dalang kumpiyansa. Magsisilbing bargaining chip ang titulo niya upang magkaroon ng mga bigating makakasagupa. Huwag pa ring maging kumpiyansa dahil sa mata ng iba, siya ay big fish sa hanay nila. Mga nag-aasama masinagan ng kasikatan at ang dalang kargada
ay hindi basta-basta. Narito ang tale of the tape ng dalawang bida natin ngayon. Sa record at experience ay kitang mas nakakahigit ang batikang kampyon. Angat rin ng kaunti si Santa Cruz sa tangkad at haba ng kamay. Subalit dapat niyang pag-ingatan ang knockout power ng Pinoy. I think when he lets his hands go, he's really excited. Yeah. Tara at mag-deep dive rin upang usisiin ang kani-kanilang taktika. Grabe ang punching volume nitong Mexicano dahil 80 punches kada rounds ang ibinubuga nito. Subalit hindi rin papahuli si Magsayo, lalo na kung usapang bilis ng kamao. And the body shot from Magsayo again. Magsayo wanting to prove that he has the power and he has the speed. Pwedeng maging fight of the year contender dahil swak ang kani-kanilang estilo. Si Santa Cruz ay mahilig sumugod para mapaatras ng husto ang kalaban, habang si Magsayo naman ay may mga counter punches na nag-aabang. Boom! Perfect timing! Sa magiging senaryo ng ating prediksyon ay parehong gigit na ang dalawa. Walang magpapaubaya at sinusukat ang bawat distansya habang kinakasa ang kani-kanilang sandata. Mula noon pa, ang featherweight ay naging bungad ng mga bigating laban. Naging daan at nagpakinang sa mga boksingerong may angking husay at abilidad. Dito rin natunghaya ng mga bigating rivalry ng dalawang bansa. At narito rin ngayon ang mga talentadong boksingero na maikokonsiderang banta. Kapag nanaig si Magsayo dito, ay may isang future Hall of Famer na siya sa kanyang listahan. Tiyak diretso sa tugatog ang kanyang pangalan. Ito'y magiging susi rin para sungkitin pa ang mga bigating karangalan. Lalo na kung maging featherweight undisputed bilang kauna-unahan ngayong 4-belt era. Si Leo Santa Cruz na ba ang ikapitong Mexicano na itutumba ni Magsayo o magiging stepping stone lamang siya sa mga plano ni El Terremoto? Kaya abangan ang mga susunod nilang hakbang. Ang masisiguro lang natin ay isa sa kanila ang titiklop dyan.